Hi guys, ako po si Uncle Jeff. Welcome sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na at click the notification bell para ma-update ka sa video na i-upload ko every week. So, thank you guys. And guys, ngayon is gagawa tayo ng mirror. Yan. Sa mirror bracket ng ADV. Yan, ADV. Gawa natin yan sa mirror bracket. So yan, ADV. So ito yung ginawa natin, yung pang Inmax. Yan, Inmax 1.5. So ang ginawa ko, binutasan ko siya dito, dyan, para dyan. So yan, binutasan ko siya. Yung ito yung lagay natin. Ito lagay natin dyan. Ayan. Ayan po. So, sinukat ko siya dito. Diyan. Diyan ko siya sinukat. So, ayan po. Ito po ay Inmax. Ito po ay Inmax 155. So, ayan mga boss, pinturahan po natin para maganda yung bracket niya. Para magmukhang maganda. Good. So ayan mga boss, yan na yung ating DIY bracket ng ADV. So itong bracket na to, so ito yung kanyang, gumawa kayo ng bracket na ganyan. Okay. Ito bracket. So dito natin lalagay yung ating windshield.